iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa ring kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo. Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin para prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinawag sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, naginom kay Amazing Juice. Sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang tulong doktor. Kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya nag 6 months. Mga perang bulan. So mga antibiotic lang. Antibiotics. Pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo. Mga Perang 1 bulan. week ang sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman, nagpa-check up naman ako. Today naman na naray. Lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na pagsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. Nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago dito sa kuya. So, simula na siyang paraob, abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagparaabo sipon na hindi gumagaling. Aluido. Mga perang Mga magsi 6 months nga. 6 months. Pero, ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. Nung pumunta ka sa akin, ang tinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos sarong box. Sarong box. Mega Amazing Juice. Amazing Juice. Sarong arugani doctor. Sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? Naka-recover na. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang abo talaga. So, praise God. Magpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Kristo. Ako medyo mag-irarayo ka na Amazing Juice. Siyempre, kasi doon gumaling ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto?
Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan Tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo, Dok. Sarap pa, may way man na nagtao di isa ko yung tao na naturuan ako na digi, narahay so ako po so makuapo ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga nirefer dito, nirecommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? Lahat po sila natulungan ng ating produkto. So, ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalong-lalo may makaramdaman. Turo ko lagi sa inyo na maray na bulong, maray na para sa kuya na matiyak ko man ang karahayan talaga. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni Ago. Ikaw ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, so, gumaling ka rin. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito, at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po pag umabot ng 101 million o maging milyonarya yan si nanay. Pag ano yun, Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag ano, tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Kung katawan sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. 45. Multi-5 coffee. Opo. Si- Saka yung sabon. Pati sabon. Pati, Dok, sabon. Di ka bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay, no problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Sige. Yung ano mo. Regards kay nanay, kamo kailangan daw, sabi ni Doc Joy Video, umabot siya magigit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man Opo, lamang. Dok. Parang milyonarya, bibiliin ko lahat ng produkto. Masarap talaga, at Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Opo, nanay. Doc. Okay. Mm. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Doc, lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ni Doc Joey. Talaga pong sa katawan, malakas. Malakas Kaya na malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla. Kaya lang yung problema yung pagbilisan ng ano. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya. Ang kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Lorito Pilovero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood.
paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok to Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February. Yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niyo yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang natatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsa-lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na Hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Yun nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legacy na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye.
Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing 4, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nag-atubuli ako, nasabi ko, baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming God bless po. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal, andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa ring kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. Oo. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin Oo, para continue. prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Naginam kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang Tulong na. tulong doktor. Oo, Kasi dahil nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya Doc nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang natin. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman, nagpa-check up naman ako. Today naman na naray. Lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na kaya pagsabi yung siya. tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. O, nilipat mo uli. Hindi pa rin narahay. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago dito sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagparaabo sipon na hindi gumagaling. Aluido. Mga perangan eh. Mga magsi 6 months nga. O, 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin.
Nung pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. tinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- amazing juice. Amazing Juice, Sarong organic doctor. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? siya. Naka-recover na. Niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang amo mo niya. Wala nang amo talaga. So, praise God. Pagpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Kristo. Nakontinue mag-irarayo ka na amazing juice. Siyempre, kasi doon gumaling yung apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo do sa pa by way man na nagtao di isa ko yung tao na naturuan ako na dili narahay so ako gusto makuha ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga nirefer dito, nirecommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo yung may mga karamdaman. Turo ko di sa inyo na maray na bulong, maray na para sa kuya na matiyan ko man ang karahayan talaga. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni Ago. Ikaw anong mga health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito, at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Codigdio si Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So Yan. congratulations din, Manay Silya de Belen, Yan ang dahil sa iya. dahil Ako sa imo nakalina naging istorya. instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling ang asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless, and always pray to the Lord Jesus Christ. Thank you, Amen. Lord. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal, andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig kan mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya, kasi siya ay nirefer ng isa rin kapitbahay dito sa amin, ang ginawa ko po, kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. So ngayon po, pag may pera kayo, umiinom pa rin para prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus.
Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Naginom kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang Tulo na. tulong doktor. Oo, Kasi dahil nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang natin. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Oh, sa tulong doktor na yun, mga porres, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang ano sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman nagpa-check up naman ako today naman na ano na naray. lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na kaya pagsabihin siya. tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. O, nilipat mo uli. Hindi pa rin narahay. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago dito sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagpara-abo sipon na hindi gumagaling. Haluido. Mga perangan eh. Mga magsi 6 months nga. O, 6 months. Pero Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. nag-try Yung ako. pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. tinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mo may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- Amazing Juice. Amazing Juice, Sarong arugani doctor. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? siya. Naka-recover na. Niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang abo talaga. So, praise God. Magpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Kristo. Nakontinue mag-irari ako na Amazing Juice. Siyempre, Ano ba kasi ako? doon gumaling Siya ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Ayun. Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo do sa pa by way man na nagtao di sa ko yung tao na naturuan ako na dili narahay so ako puso makuapo ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga ni-refer dito, ni-recommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo yung may mga karamdaman. Turo ko di sa imo na maray na bulong, maray ta para sa kuya na mati ako man ang karahayan talaga ta. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni Ago. Ikaw anong health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin. Hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Kodig Dio si Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So Yan congratulations din, Manay Silya de Belen, yan na dahil sa Dahil sa imo, naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling ang asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless, and always pray to the Lord Jesus Christ. Thank you, Amen. Lord.
Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig kan mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agom na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa ring kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. Oo. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin para continue. prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Naginam kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang tulong doktor. Kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang natin. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay, 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman pwede kami mag-badmit sa BRDTH sa bawal, dahil magkasasaka, dahil man na mga bantay, tapos seniors na. Di, pigdarami sa physician surgeon. Kung na po ito pag ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay 7 aldaw, sa lukang 7 aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang gawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist pa yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwag, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nga ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining
amazing for radyo. Try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang kaon so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpadialysis. Muna, Subukan mo tangay ining missing 4. Di yo inot andara ko sa nangani 1K. At akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc Ning 3 days na tumada. opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month, 15 días na tumada. At observasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga ni, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Eh yun eh, may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so 39 niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Mega Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan? Na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahilan. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami ring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So aki ko, may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya pa. Opo. So, duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Tada siya masyado na nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya Opo. sa Roma na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito when aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito.
Maraming salamat, Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Hello everyone, Diyos marhay na pagkahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Benzena. Yan, sa magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, so ngayon po may special announcement po tayo. Ayan, so tomorrow po, Saturday, ayan, so half day lang po ang ating office tomorrow. Kaya kung tayo po mag-a-avail ng ating mga amazing products bukas dito po sa Legazpi, ayan, half day po ang ating office tomorrow. Dahil po yan sa event po dyan sa Dorotea Resort and Spa, tomorrow po 7:30 p.m. Ayan yung ticket, kung gusto pa natin mag-avail ng ticket, pwede po natin ma-avail dito tomorrow morning or bukas po dyan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albayan po. So, meron pa pong available na ticket. Okay? So, pwede tayong mag-text or mag-call kay Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ni Doc Joey. Ayan, so once again, tomorrow po, yung mga amazing client po natin na magpapakonsulta dito sa Kabaangan. Ayan, so half day lang po kami. Pwede kayong mag-avail tomorrow morning. Ayan, so ayan, take note po. Ayan, pakisabihan na lang po yung mga kakilala po natin para hindi po mapasubo bukas. Ayan, so half day lang po kami bukas. Kaya morning, agahan nyo po para po ay makapag-avail tayo. Okay, so half day tayo dito and then pagkatapos po proceed na tayo sa Dorotea and then hanggang Sunday na po yan. Okay? So, ticket po is available po. Ayan, mapapakinggan na po natin yung boses ni Juliana. Ayan, so siya po ang kakanta tomorrow dyan po sa Dorotea Resort and Spa, 7:30 p.m. hanggang 11 p.m. po yan. So, ayun. Ticket is available po for only 550 pesos. May free 4 bottle na Sunmig, free show, and free swimming. Kung tayo naman po mag-a-avail ng rooms for only 2,000 pesos, good for 2 packs with free 2 bottles Sunmig, free show, and free swimming. Ayan, kung mag-a-add tayo ng isang tao, mag-a-add lang tayo ng 1,000 pesos at may free Sunmig and free show and free swimming na po yan. Okay? Kung yung kukuha po ng room, may free breakfast din po yan. Okay? So, ayun. Kaya habang may ticket pa, ayan, so avail na tayo. Diba? So, at kumbaga Saturday naman yan. Ayan, pwede tayong mag-enjoy, mag-relax, diba? At least mawala yung mga stress po natin. Okay? So, once again, ang ating mga amazing client, ayan, so, take note. Ayan, so, half day lang po ang office namin tomorrow. Ayan, so, talagang masyado tayong busy ngayon. Ayan, may mga transient tayong darating. Dahil po sa OT King ng mga let passer. Yan po yung natin. Kaya mamaya sobrang busy pa natin. Yan, mag-aayos tayo ng mga rooms. Ayan, so ngayon medyo na late tayo. May dumating pang client na teacher. Ayan, siya po ay naoperahan na. Ayan, kasi may myoma. Pero ngayon medyo nakakaramdam po siya ng medyo hindi maganda, kaya po nagpa-consulta po sa atin. So ngayon, going 2 weeks na po siya na nagtitake ng ating Amazing 4. So ganun din kanina, si tatay, 81 years old from Tabaco. Ayan, so
nag-avail po siya ng good for 1 month na Amazing 4, Amazing Juice, at ang ating Digo Sure na gatas. Ayan. So, available na ang ating Digo Sure na gatas. Yan na lang yung kinakain natin paggabi. Yan, umiinom na lang tayo ng gatas. Hindi na kami kumakain. Yan. So, kasi no need naman na kumain na tayo paggabi. Yan, kasi matutulog naman. Ayan. Ang pinaka-importante lang naman ay dapat may breakfast tayo and lunch. Okay? So, ayun. Sa lahat po na gusto na magpakonsulta again tomorrow, mag-text na tayo kay Doc Joey. Kung tayo po ay magpapaschedule, ayan, so mag-text na tayo. Ayan, so yung mga taga-Tabaco, Bakakay, Malinaw, Santo Domingo, pwede tayo mag-avail dyan sa Dorotea Resort in Spa. Pwede kayong proceed na lang sa Dorotea Resort in Spa. Ayan, so again, tomorrow, ang dito sa Cabangan, ay half day lang po kami. Ayan, so ulit-ulitin natin kasi ngayon lang tayo nakapag-announce. Ayan, talagang yan, mahirap na mapasubo yung mga client natin. Sayang yung pamasahe, 'di ba? So, kailangan kasi ng cashier. Ayan, cashier ulit si Miss Len. Talagang palaging hawak ni Miss Len pera. 'Di ba? So, sabi ni Doc Joey kasi ako daw yung magka-cashier diyan bukas sa Dorotea Resort in Spa. Ayan. So, 'di ba lahat napagpag-aralan ni Miss Len. Ayan. So, ayun, ang ginagaya natin si Doc Joey. Ayan. So, talagang pinapasunod tayo sa yapak ni Doc Joey. Ayan. So, biruin nyo nga si Doc Joey, ano? Galing siya ngayon sa Dorotea. Nag-ayos sila kasi para sa event bukas. Ayan, so ngayon naman dito siya sa Cabangan. Ayan, buti nandun siya sa baba. Ayan, para may bantay tayo, ano. So, nakapag-programa tayo ngayon. Ayan, so kaya tomorrow, ayan, so free health consultation po kay Doc Joey. Ayan, so ito po yung contact number sa 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan po. So, kanina may pinadala kami produkto sa Irigas City. Ayan. So, kasi po ito may dinaramdam din po na bukol sa breast. Ayan. So, pinadalhan natin ng good for 3 months. Ayan. So, kasi medyo malayo. Ayan. So, mas maganda na medyo marami-rami yung kanyang stock. 'Di ba? So, good for 3 months yung pinadala po natin na products. Yan. So, maraming yung nagme-message sa atin. Yan, from Cavite. Yan. So, mag-a-avail ng ating mga products. Okay? So, available pa ang ating mga amazing products through Amazing 4, Amazing Trio, at si Mega 1 Capsule. Ganon din po ang ating mga healthy drinks from Mega 8 Coffee, Multi-5 Coffee, Mega Choco, Amazing Coffee Mix, and Amazing Juice. Kung tayo po ay may diabetes pero gusto natin ng kape, yan, hindi nawawala sa buhay natin si coffee, mas maganda pong gamitin natin si Amazing Coffee Mix dahil po ito po ay may natural na tamis na galing po sa stevia, at meron din po siyang moringa, which is yung malunggay, 'di ba? Meron din tayong Mega A Coffee and Multi-5 Coffee. Si Mega A loaded naman po siya sa mga potent berries. Mga berries po siya sa mga hindi po regular yung pag-bowel. Ayan, maganda pong gamitin natin si Mega A Coffee. Ganon din po si Multi-5 Coffee. Yan, ito naman po loaded sa mga mushroom. Yan, kung tayo po ay may myoma, meron tayong dysmenorrhea, yan, so may natulungan tayo nito from Sorsogon na almost po nag-maintain sa high blood, yan, si Multi-5 Coffee lang yung ginamit niya. Ganun din po, meron tayong Mega Choco, which is loaded po siya sa mga berries, yan, so meron din po siyang natural na tamis na galing kay stevia. Meron din tayong moringa dyan. Ayan, so kasi may brain booster. Ayan, maganda ito sa mga estudyante, bata. Ayan, pwede ito pamalit natin sa mga nakasanayan po natin na chocolate drinks. Ayan, kasi healthy. Choco po ang meron tayo dito. Diba? So, ang ating Amazing 4, which is Miracle C, Mega A, Multi-5, and si Mega 1 Capsule. Okay? Ano ba si Amazing 4? Yan, ang Amazing 4 po, 4 na kapsula po yan. Ayan, kung hindi natin alam, at alam natin, isa lang si Amazing 4. Ayan, so 4 po yan. Once again, si Miracle C, Mega A, Multi-5, and si Mega 1 Capsule. So, si Miracle C, kung umiinom tayo ng vitamin C, mas maganda po si Miracle C dahil po may natural siyang
mga vitamins. Yan, kahit bata, month-old na baby, mga adult, maganda po si Miracle C. Dahil po tayo bilang isang tao, wala tayong kakayahan na mag-produce ng vitamin C. Kaya tayo kukuha sa mga gulay at prutas. Pero ang tanong, tayo ba ay nakakakain ng mga gulay at prutas everyday? Ayan, Miss Len, hindi. Kasi gusto ko yung masarap na ulam. Ayan. So, kaya mabilis tayong kapitan ng mga ubo, sipon at trangkaso. Yan. So, kung tayo napawisan, naulanan, naampunan, yan. So, sinisipon tayo agad. Pero kung tayo ay may panlaban, may pangsangga, ayan, katulad ni Miracle C, yan to, tabdapuan man tayo, mabilis tayo makarecover. Okay? Si Multi-5 naman, more on siya mga mushroom. Sa may mga bukol, sa may mga cancer, nahirapan po mag-bowel, sa may mga diabetes, mahina po ang immune system, ayan, makakatulong po sa inyo si Multi-5 capsule. Then, si Mega A naman po, ayan, sa may mga prostate problem, cancer, diabetes, mataas ang cholesterol, sugar, uric acid, ayan, magaling po si Mega A dahil po siya ay for detoxification. So, 5 klase po siya ng mga potent berries. So, si Mega 1, combination na po siya ng amazing trio, which is yung Miracle C, Mega A, and si Multi-5 capsule, plus may 7 added herbs. Kaya naging 21 natural ingredients si Mega 1. Kaya kung tayo, 'di ba, nagpapakonsulta tayo kay Doc Joey, ayan, hindi po basta-basta, 'di ba? Na tayo po ay kumbaga makikipagbiruan tayo sa ating mga problema sa kalusugan. Kung tayo po ay magpapakonsulta, siguraduhin po natin na open yung mind natin, yung puso natin para, 'di ba, mabilis po na mag-connect sa atin yung kung ano yung mga purpose natin kung bakit po pumunta tayo kay Doc Joey, 'di ba? Kasi marami yung mga try lang, 'di ba? Pero ilang taon ka na nagta-try. Pero ganun pa din po yung mga health concern natin. So kasi ito loaded sa mga gulay at prutas, which is na ito lang naman yung kailangan natin para makaiwas sa mga problema na kumbaga magkaroon tayo ng health concern. Kasi ito po ay kumbaga talagang galing sa tinanim na talagang pinadaan lang po sa kapsula. Okay? So, ayan yung ating amazing for the perfect combination. Ayan, ito yung mga comparison ng ating mga products. Okay? Amazing 4. Yan, baka later on maging amazing 5 na tayo. Talagang wala nang makakagaya niyan, 'di ba? So, amazing 5. Yan, so amazing trio pa lang, marami na tayo natulungan. What more na naging amazing 4? What more na maging amazing 5? Talagang yan na yung mga hinahanap natin na makakalunas sa ating mga health concern. So, kailangan lang maniwala, subukan upang mapatunayan po natin kung ano yung mga gusto natin na mangyari sa ating sarili. Okay? So, ayun, once again, tomorrow, half day lang po kami. Yan. So, from 8 a.m., pwede tayo mag-start ng 7 a.m. hanggang 12 noon. O, yan, pwede tayong mag-extend. Basta mag-message lang tayo kay Doc Joey. Okay? So, ito yung contact number sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Pwede tayo mag-order ng ating mga amazing products dyan po sa main office sa Manila. Hanapin lang po natin itong address. Yan. So, Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Campos Street, Malate, Manila. Once again, sa Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Campos Street, Malate, Manila. So, ito po yung contact number sa 0908-1222-85. Once again, sa 0908-1222-85. Ayan, so, ayan, don't forget po, tomorrow, the singing sensation of Bicolandia ni Miss Juliana. Ayan, so kakanta po si Miss Juliana starting 7:30 p.m. hanggang 11 p.m. po yan tomorrow, Saturday, 7:30 p.m. po yan. Ayan, so ticket is available po tomorrow morning dito po sa Cabangan, Legazpi. And after that, pwede na tayo mag-avail din dyan sa Dorotea Resort and Spa.
Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So, ticket for only 550 pesos. May free 4 bottle Sanmig na po yan, free show and free swimming. And kung tayo po ay mag-a-avail ng rooms, may room na po yan na good for 2 packs, free show, free swimming, and free 2 bottle na Sanmig and free breakfast. Ayan, kung mag-a-add tayo ng 1 person, mag-a-add lang tayo ng 1,000 pesos. May free Sanmig na tayo, free show, and free swimming. Ayan, so tomorrow po yan, 7:30 p.m. Ayan, so puntahan natin at marinig natin kung gaano kagaling si Miss Juliana. Ayan, tomorrow po yan, 7:30 p.m. dyan po sa Dorotea Resort and Spa. Ayan, so talagang buhay na buhay ngayon ang Dorotea Resort and Spa. Ayan, so may nagpabook din ng 20 packs. Ayan, so check-in nila is 10 p.m. tomorrow. Ayan, so 20 packs po yan. So although maraming rooms naman po dyan available sa Dorotea, kaya ayan, kung gusto natin mag-relax, mag-enjoy, ayan, so punta tayo tomorrow. Ayan, pagkakataon na natin para matanggal naman ang mga stress natin sa buhay. Ayan, so at least makapag-unwind tayo. Ayan, so kahit nga ako gusto kong magpaiwan dito sa Kabangan kasi marami tayo tomorrow, Transcend. Ayan, of course, yung mga renter natin dito, yung mga client natin. Pero syempre kailangan din po ng sidekick ni Doc Joey. Ayan, so sabi ko nga ikaw na lang mag-ano yan. So pero yun, sabi niya, sumama daw tayo. Ayan, so wala tayong magagawa. Talagang ayan. Ayan, so kaya tomorrow, ayan, so nandyan tayo sa Dorotea. Ayan, so punta tayo bukas. Para naman po ay makapag-relax tayo. Magkita-kita tayo dyan sa Dorotea. Kasama po ang ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, para naman makita natin ang personal si Doc Joey. Kaya kung bakit, 'di ba? Kumbaga mas lalong bumabata. Ayan, ano yung sekreto ni Doc Joey? 'Di ba? Lahat ng problema natin nandito na po kay Doc Joey Bitito yung solution po natin, 'di ba? So problema natin kalusugan, nandito na po 'yan sa ating mga amazing products yung solution. Problema po natin tirahan, nandito na din po 'yan kay Doc Joey. Ayan, problema natin mga pang-special occasion, gown, barungs, ayan, kung ano man po ang okasyon natin, ayan, visit lamang tayo dito kay Mavel Fashion Unlimited. Ayan, so lahat magaganda yung mga tahi nila dyan. Ayan, so kaya naman po, mas lalo silang ngayon, sobrang lakas nila. Ayan, kasi maraming nagpapakasal. 'Di ba? So, marami yung event. Ayan, O-taking, yung mga graduation, 'di ba? So, lahat yan halos kumukuha kay Mavel. Kasi quality yung gawa din nila. Katulad ng ating mga amazing products, talagang quality yung products natin. Kaya once na uminom tayo ng ating mga amazing products, hindi lang po doon ang matutulungan po natin. Katulad kay tatay kanina, problema po niya sa arthritis, sa mga joints, prostate, ayan, high blood, ayan, mild stroke na din. 'Di ba? Sugar, hindi alam, uric acid and cholesterol. Pero kahit hindi yan natin alam, kasama na po yan na aayusin ng ating mga amazing products. Okay? So, don't forget again. Ayan, again and again. Ayan, tomorrow po yan. Nandyan tayo ng hapon sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Nandyan po tayo kasama si Doc Joey Bitito. Ayan, so 7:30 p.m. po mag-start ang kantahan dyan sa Dorotea Resort and Spa. Ayan, so yung mga malalapit, diba, i-grab na natin yan. Gabi naman, diba? So at least magkita-kita tayo, mag-enjoy. At of course, makapag-relax tayo, 'di ba? So 7:30 p.m. po 'yan. Ayan, so maraming nagme-message sa atin. And si Miss Emerald, ayan, pasado na ito ng LET exam. Kaya naman, 'di ba? Kumbaga dito sila nakapasa. Ayan, dito sila nagstay nung nakapasa sila, kaya ayan, bumalik ulit sila, 'di ba? So, 6 yung nagpabook na sa atin. Ayan, so lahat sila nakapasa during exam. Yan, so congratulations sa inyo. Ayan, so
malapit na. Ayan, makuha natin, di ba? Ayan po. So, ticket is available na po dito tomorrow morning sa Cabangan, Legazpi. 550 pesos po yan. May free 4 bottles Sanmig na tayo. Free show and free swimming. Ayan. So, ako nga, dalawang Sanmig Light lang, diba? Sold na. What if na 4 yan? Diba? Talagang, ayan. So, sobrang dami. Of course, kung gusto natin kumuha ng rooms, 2,000 pesos lang po yan. May free breakfast na kayo. Free Sanmig, good for 2 packs. May free show and free swimming. Ayan. Kung gusto natin 3 tayo, mag-add lang tayo ng 1,000 pesos. At may free Sanmig na din po yan, free show and free swimming. Don't forget again, tomorrow po, half day lang tayo dito sa Cabangan, Legazpi City. Half day. Ayan, so kaya mag-text tayo kay Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. Okay, so pasensya na, hindi na tayo nakakapag-ayos. Ayan, okay lang yan. Ayan, kasi mas priority natin yung mga client natin, di ba? So, kasi di ba, kung may natural kang ganda, talagang maganda ka, di ba? No need na magpaganda, di ba? Tama ba? Sangayon ba kayo dyan? Yan, yung mga client natin, I know, nag-react na naman yan, talagang nagsisiwat-tawanan na naman yan. Ayan, so, maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy po na suporta sa aming programa, of course, sa lahat ng mga client natin. Ayan, so magkita-kita tayo tomorrow morning dito po sa Cabangan, Legazpi. Okay, maraming salamat po. Ako po pansamantalang magpapaalam na at magbabalik po ang aming programa tomorrow, same time, from 5:30 to 6:30 in the evening. My name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Binsena. This is BIN Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. God bless, good health, and see you tomorrow.